subscriber, uwi na po kayo mga kaibigan. Boss, Oh, halimbawa boss, pagka may mga ka-rides, pwedeng kumain dito, may pagkain kayo dyan. may pagkain po kami sir. Pero Ah, kapag magbabaan po kayo ng pagkain niya sir, may yung cottage po ang may bayan. Pero kapag bibili po kayo ng pagkain sa amin, libre po ang cottage nyo. Aside doon sa entrance po. Aba, pagka halimbawa magra-ride sa halimbawa may mga kasama, Opo. pag dito kumain, Yung cottage, mayroon pa rin entrance. opo. Mm, Yun po kasi ang ano ng management namin sir. Yung entrance fee kasi sir, ano yun, maliit lang po yun. Charity entrance fee. mm. Saka yung... Magkano po may entrance nyo, sir? 20 pesos po. 20 pesos din. Opo. May contact number ba kayo dito? Opo sir, nandyan po sa may ano sir, tarpaulin. Mayroon dito. Sige, sir. Salamat, sir. Okay sir. Ayan mga kaibigan, pwede daw mag-rides dito. May entrance fee sila, 20 pesos. Pwede natin kontakin. Ayan. So, kung gusto nyo mag-rides dito, ayan contact number po nila. Opo. Nag-uwi na po kami mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, dito tayo ngayon sa Barangay Mapita Aguilar. Namasyal kami ni Mrs. Kami dalawa lang. Wala kasing magawa kaya namasyal. Ayan o, ganda rito. Pwede mamasyal dito. Dami mga kubo mga kaibigan o. Doon pa hanggang doon sa taas, hanggang doon sa kabila po, marami pa yan. Ayan o, ganda rin ng view, makikita nyo mga kaibigan o. Ayan o, doon o, ayan o, kitang kita yung mga bundok o mga kaibigan o. So mga kaibigan o, kita mga kaibigan yung mga kubo nila oh. Ganda oh. Sa mga gustong pumasyal dyan oh, Mapita Aguilar, Pangasinan.
Yan guys, oh, kitang kita guys, oh. Tingnan nyo, oh. Mga bulubundukin dito sa may Mapita Aguilar, oh. Malapit din po ito sa may daan Kalikasan. Mga kaibigan, may mga tao pa rin sa taas, oh.